Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sa araw na ito, may bago na naman akong application na ituturo sa inyo. At ito ay 100% free. Pero kung bago ka pa lang, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel kong ito, Pinoy Money Inn. Dahil dito nagtuturo ako ng mga extra online na pagkakitaan. Gamit lamang yung cellphone. Tara na, umpisa na natin. Magandang araw. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano tayo kumita ng pera gamit lamang ng ating cellphone. Tara na, umpisa na natin. Ang pangalan ng application ay Math Plus. Meron na po itong 2.9 ratings. Sabi dito, this is very good earning application for the quality of the site and app. Install natin ang application. Meron na po itong 10,000 plus download about this game. Solve simple math, win prizes. Math Plus has been developed by your long-term trusted developer, Referral Studios. This application helps you to win prizes by solving simple problems of mathematics limited to subtraction and addition. You can see the best players in the leaderboard and compete within. Ang application ito ay release noong December 7, 2021. Bago pa lang, tapos meron ng 10,000 plus downloads. Updated po ito noong January 30, 2022. Bago lang na-update ang application ito. So ang gawin natin dito, natapos ko na na-install. Play natin. Welcome to Math Plus. Solve math to win. Sign in tayo with Google. So ang gamitin natin dito yung email natin sa PayPal. Use referral code to get sign up bonus. So dito, huwag kalimutan. So ilalagay ko na dito yung referral code sa nag-refer sa atin para makakuha ako ng 0.01 US dollar. So ito yung wallet ko. I-click natin, math free. Mag-solve tayo dito ng math. So i-click lang natin itong 1 ticket. Okay, close lang natin. So dito, plus or minus sa math nila. So 5 plus 2 equals 7. Submit. Okay, meron akong 10 gold na nakuha. You answered correctly and here is your reward of 10 gold. Collect your reward and play again. So click natin itong collect and play again. Manood ulit ng ads. Search lang. So 4 minus 2 equals 2. Ayan, kakuha na naman tayo ng 10 gold. So 2 plus 2 equals 4. 10 gold ulit. 12 minus 10 equals 2. Okay. Okay. Ang dali lang, di ba? Sa ads naman nila, sobrang bilis lang. So 5 plus 4 equals 9. Ayan, 10 gold ulit. 9 minus 4 equals 5. Okay. X natin. 2 plus 3 equals 5. Submit. Close natin. 2 plus 2 equals 4. Play again. 5 plus 1 equals 6. Okay. So 4 plus 1 equals 5. Okay, naubos ko na yung free na tickets ko. So, kailangan natin dito manood ulit ng ads.
So may 3 tickets na naman ako. Ipunin ko muna yung ticket ko, mamaya na ako mag-sold. So dito guys, transfer fund. So method nila dito is PayPal, PayPal. So select natin PayPal address. So ang minimum dito is $5. So ang maximum is $150. So meron pa akong 10. So guys, para makuha natin ang ating referral code, click natin itong profile natin sa taas. Tapos edit natin ating profile, pangalan natin, email, edad at saka username. Itong username natin, ito ang gagamitin natin sa ating pag-i-invite. Okay, save changes natin. So click natin itong invite friends kung gusto tayo mag-invite. So ito guys, jmede at 83871. So click natin itong share and earn. So pwede natin i-share sa ating chat, messenger. So guys, meron na akong gold na 570. So update mo lang kayo kung makapag-payout na ako dito.